Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Okay, so good morning mga paps. Kumbaga, ito yung start nung series na sisimulan natin for this channel, itong ating YouTube channel. Ang naisip ko kasi, gumawa ng mga video na parang kumbaga product review. So magsisimula tayo sa mga car care products na meron na ako. So yung iba kasi doon is parang nabili ko lang pero hindi ko never kong nagamit. Yung iba naman is regular ko nang ginagamit. So ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga products na regular na ginagamit ko. Sasabihin ko naman kung ginagamit ko siya regularly or tsaka yung mga nabili ko lang na hindi ko pa nagagamit. Ngayon, lahat po ng product na i-review ko, lahat po, hindi po sponsored. Unang-una, hindi po sponsored. So, expect an honest review galing sa akin. Good or bad, sasabihin ko sa inyo kung ano yung talagang sa tingin ko, kung effective ba yung product, worth it ba siya para sa presyo, tapos ano pa ba, syempre kung ano ba to, kung sulit, 'di ba? So magsisimula muna tayo mga paps sa saan ba to? Sa mga siguro yung car care in terms of wax, yung upholstery cleaner, mga ano pa ba, shampoo. Hindi ko alam kung may car shampoo ako dyan, pero mostly ng mare-review natin ngayon is mga yung mga wax tsaka cleaners. Okay? So today guys, another product yung ating i-review, and this time ang i-review natin is itong the best multi-purpose protectant. Ito. So ito hindi ko pa nagagamit to. Ayan. Punong-puno pa to. Nabili ko to sa handyman for only 92 pesos. Etong the best guys, nauso to way back early 2000. So gumagamit na ako nito noon pa. I'm not sure kung may nagbago sa formula nila, pero yung protectant nila parang armor all yung effect. So titingnan natin if they were able to retain yung formulation na yon, or nagtipid sila, or may nagbago. Okay, kung nag-improve ba or ganun pa rin. Pero eto guys is para siyang armor all, makintab talaga, tsaka tumatagal yung kulay. So eto pwede siya sa leather, sa wood, acrylics, plexiglass, vinyl, rubber, and plastic. So pwede din siya sa mga gulong, pwede rin siya sa mga upuan. And ang sabi dito, protection against ozone, oxygen, and ultraviolet rays, which cracks, dulls, hardens, and fades materials. So titingnan natin guys, kasi yung last na ni-review natin, yung MTX Sun Protection, is hindi ko siya nagustuhan, kasi after 5 minutes to think wala pang sinag ng araw, na siya, kumbaga nag-iba na yung kulay, parang untreated na rin. So today titingnan natin yung ating the best multi-purpose protectant. Okay, so ganun pa rin, divided. So ito yung ginamitan natin ng MTX. So dito tayo sa kabilang side. Sabi sa direction, shake well, and then spray directly. So dalawa yung ginamit natin dito, dalawa rin yung i-spray natin dito. Yan. So mukha lang siyang tatlo kasi wala pang laman yung first pump. And then i-wipe natin.
Okay. So, ayan yung effect. So, parang yung MTX din kanina, 'di ba? Ang ganda nung bagong apply. Ayan. So, parang ganun din. Parang nagbago yung formula niya. So, bibigyan natin ng 10 minutes, guys. Same with the MTX. We will see if mare-retain yung kanyang kulay. Okay, mga paps. 10 minutes has passed and it is not looking good. So, ganun din. Pero, yung D-Best, at kahit papano, medyo na-retain pa rin yung pagka-rich ng kulay niya. Yung feel niya, halos MTX din. Okay. Pero, yung kulay niya, guys, aminin natin, 'di ba? Oh, mas glossy dito. Mas glossy pa rin. Pero, kumbaga nagfe-fade na rin siya. Okay. So, verdict, guys, dito sa ating D-Best multi-purpose protectant, nag-iba na yung formula niya. Hindi na siya yung kagaya ng Armor All. Yung Armor All kasi, guys, para siyang may pagka-oil based eh. Pag spray nyo, malinis, tapos talagang sobrang kintab. So, ganun din to. Ganun din siya. Ang problema, hindi niya nare-retain ng matagal yung looks na ganun. Again, ano lang siya eh, parang panandali ang kintab. So, is it worth it? Siguro pwede na para sa price niya, 92 pesos, di ba? Kumbaga, pwede na siyang siguro pang linis-linis. Pero don't expect much na parang ma-retain niya yung looks na ganun for siguro kung ine-expect nyo na tatagal siya ng isang araw, eh hindi. So, for as a cleaner, yes, pwede na siya. Sa 92 pesos, you'll be getting ano to, ilang ml ba to? Walang nakalagay. Ayun, okay. So, 125 ml kasing laki nung MTX. So, kung mas mahal yun, eh dito ka na lang. So, titingin pa tayo ng iba pang protectant na product. Siguro, much cheaper dito. Titingnan natin kung mas maganda yung magiging performance. Pero, for dito, bibigyan natin ng score siguro 1 to 10. I'll give it siguro 4 lang. As a cleaner, yes. Protectant, I don't think so. Maganda lang to mga panglinis. And that's it for me today, guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark na pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark na pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today. And hope to see you guys on our next video.